Hello, welcome to my channel, Learn Twice PH, and I'm Joylyn. So, sa video na ito, ang ituturo ko pa sa inyo ay kung paano gumawa ng ChatGPT account. So, how to create ChatGPT account, how to sign up for ChatGPT. So, let's start. Go to Google, search bar, search mo po yung ChatGPT sign up. Ayan, click mo yan, tapos scroll down ka lang. Scroll down. Wag mo lang pansinin itong nasa taas kasi sponsored yan eh. Ibig sabihin, ads po yan ni Google. So, hanapin natin yung ChatGPT. Ito, chatgpt.com. Click natin yung get started. Tapos, ito, click natin sign up. So, ito yung options niya para makagawa ng account. Pwede mo i-manually enter po yung email address at saka password mo. Pero meron din siyang options dito sa baba na mas madali. Ito yun, continue with Google, with Microsoft, or with Apple. So, ito yung sa akin, Google naman itong gamit to. So, mas gusto ko itong i-select kasi mas madali. So, continue with Google. Tapos, i-select itong account. Dummy account ko lang to. Ginawa ko to para sa client ko. Main Stephens. Ayan. So, kailangan natin i-verify. Kailangan connected nga pala yung phone mo sa desktop mo or laptop mo. Itong ginamit ko kasi is laptop ko to eh. Pero pwede ka naman gumawa mag-sign up directly sa cellphone mo. Same process lang din naman. So, ito, kaya nag-ask po siya na verification. Kailangan kong i-verify. 88. Ito yun. Kailangan i-click pa yung 88. So, sa cellphone ko, tinap ko yung 88 na option. So, ayun, okay na. So, click natin yung continue. O, ayan. Nagtatanong na siya ng name, birthday. So, pwede rin naman daming account na yung gamitin mo. Kahit ano lang yung ilagay mo dyan. So, for example, ganyan. Yan yung nilagay ko. Then, let's wait for it to load. So, ito na yun. ChatGPT tips for getting started. Okay, let's go. I-X natin to sa taas. Ayaw niya. So, keep the conversation going, manage what it remembers, continue. So, ito yung latest na version ng ChatGPT. Ito yun, GPT-4o. So, you now have limited access to our latest model, GPT-4o. It's smarter, understands images, can browse the web, and speaks more languages. So, okay, try it now. So, ito na yung main interface or platform po ni ChatGPT. So, pwede kang mag-directly chat dito sa baba. Ayan. At, pwede ka rin dito, new chat. So, dahil wala ka pang, kasi for example, may mga chats ka na dito. Dito yan sa gilid eh. Dito yan sa left side po mapupunta. Yung parang history po ng mga chats mo. So, ito yung mga options niya. For example, di mo pa alam kung na itatanong mo kay ChatGPT. So, ito yun. For example, this one, create a workout plan. Pwede mo yung i-click. Tapos, automatic, i-X natin to. Automatic po yan na mag-generate ng results. So, ayan. Kung gusto mo namang ayaw na yan, mahaba pa yung, for example, mahaba pa masyado yung result ni ChatGPT at gusto mo nang stop, ito, may button po siya. Pwede mo yung i-click. Yan, at mag-stop na po siya. So, at kung gusto mo naman i-copy yung results ni ChatGPT, for example, i-transfer mo siya sa Google Docs or sa Excel, meron siyang option dito, ayan. Copy. So, pero kung gusto mo naman na basahin niya yun, so ayan, read aloud. Pwede mo i-click. Naglo-loading pa po siya. Ayan, mahina yung internet ko. Sorry. So, ayan, yaan mo na yan. So, refresh na lang natin. Basta yan yun.
And then, so itong ginagamit natin is a free version lang po. So, meron po tayong ChatGPT 4.0 na premium version. Ito may bayad po yan. Ito yung plans po niya. Ito yung gamit natin, free. So, yung current plan natin is free. Assistance with writing, problem solving, and more. Access to GPT 3.5, limited access to 4.0, limited access to advanced data analysis, file uploads, vision, web browsing, and custom GPTs. So, limited lang talaga. Pero kung gusto mo yung mas marami kang access sa ChatGPT functions, so, ito, meron $20 per month, $25 per person per month. Pero kung basic lang naman natin yung gagamitin at kung magaling talaga tayo sa paggawa ng prompts, di naman natin kailangan mag-upgrade. Nasa prompts din po kasi yung technique eh. So, yung prompts kasi, yun yung inuutos mo kay ChatGPT kung ano yung gagawin niya. For example, create a content calendar for TikTok. Ayan. Utusan mo si ChatGPT. So, ayan, matik yan. Gagawa siya ng content calendar. Day 1, day 2. So, ganyan yung results po niya. So, okay, stop na natin. Pero kung gusto mong patapusin, wag mo lang i-click yung stop dito ha. So, ayan, yan yung first natin na ginawa na napunta po dito sa history. Ito, dito mo pupunta lahat ng chats po natin. So, yan po yun. And, ganun lang po siya kadaling gamitin. So, nasa prompts po talaga yung technique. So, if ever may mga questions po kayo or comments, i-type nyo lang po sa baba at subukan ko pong replyan lahat yan. So, thank you so much for watching. Please like and subscribe. Thank you.